Angkol! Dagol! Tita! Tanya! Chinita! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol And Tita Tanya Chinita. 5 years na po kaming mag-asawa ni BJ. Pero may pasikreto po akong chinachat na afam. Feel good morning po sa lahat ng kabisyong nakikinig at nanonood sa programa Mga Katas ng Nakalipas. Itago nyo na lang po ako sa pangalan Janet. Single mom. It's complicated. From Parañaque City. Asawa ko po si Benjamin. Or BJ for short. Isa po siyang salesman. Mga piyesa po ng truck ang binebenta niya. Minsan po 3 araw siyang hindi umuuwi dahil kailangan nilang bumiyahe. Naiiwan po kami ng anak ko sa bahay at dahil nalulungkot po ako ay nagpabili ako ng tablet dahil gusto ko mag-online selling. Yun ang sabi ko sa kanya. Pero ang totoo, may iba akong agenda. Bata pa lang po ako, gustong-gusto ko nang mag-abroad sa Amerika. American dream. Kaso nabuntis po ako ni BJ. Hanggang sa nagpakasal kami. At dito na nga nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Mahal. Mahal, thank you. Saya ka na. Inutang ko pa yan, ha? Ha? Nangutang pa ako para sa tablet mo na yan. Baka wala ka ng sweldong matira. Ako nang bahala na, Miss Shara. Basta yung binibigay ko, iniintrega ko sa'yo. Kompleto yan palagi. Yung tablet na yan, kukuhanin ko yan sa mga incentives ko. Utay-utay para matuwa ka. Thank you, mahal. Makakapag-online selling na ako para makatulong naman ako sa'yo sa mga gastusin. At saka para sa bata, di ba? Salamat, mahal. At iniisip mo kami ng anak natin. Papa! Oh, anak. Ano po yung AFAM? AFAM? Opo, ano yun? Anak, parang parang foreigner eh. Yun yung mga naririnig ko sa mga kakilala ko eh. Parang yun po kasi yung
usapan ni Mama tsaka ni Tita Trixie, yung best friend ni Mama sa chat. Sabi marami siyang apam, i-share niya kay Mama. Ano, food po ba yun na apam? Parang tunog ano po eh, tunog hotdog na malaki. Ay, Jinjin, siya nga pala. Mahal. Papa. Jinjin, pasok ka muna doon, maglaro ka. O, laruin mo tong tablet. Sige po, Mama. Ako na po mag-download ng mga dating apps para sa'yo. Hoy! Huwag ka mag-download ng... Joke lang po! Papa, yung talagang bata, napakatalino masyado naman. Papa, ingat ka sa biyahe mo. Sinabihan na kita, umiwas ka na dyan sa kaibigan mong yan. Kasi masamang impluensya yan eh. Papa, kung masamang impluensya yun, hindi ako magpapakasal sa'yo. Ha? Kasi siya ang nagsabi na magpakasal tayo. Mabait yun si Trixie. At saka napakabait nun sa inaanak niya. Kay Jinjin, laging binibigyan ng pera. Lalo pag hindi ka pa umuwi. Wala akong problema dyan kung nagbibigay siya sa anak natin. Ang sinasabi ko lang, Mahal. Baka naman bibigyan ka ng apam niyan. Mahal, naniniwala ka sa bata. Hindi kasi... Naniniwala ka sa sinasabi ng bata-bata. Hindi naman nagsisinungaling yung bata eh. Hindi mo sure. Depende sa anak natin, sinungaling yung bata yun eh. Hindi, mahal. Mahal? Iwas ka na lang. Pwede ba? Mahal, wala akong ginagawa. Ano yung... Magtatalo tayo ng wala nang di naman nag-e-exist na problema. Yan ka na. Diyan ka magaling eh. Siyempre. Pag mainit na yung ulo ko, ginaganyan mo na ako. Ako lang naman yung pangtanggal pagod mo eh. Kaya ngayon, yung 1 year pagod mo, tanggalin natin. Paano? Ilang buwan ba sa isang taon? 12. O di 12 pops. Hoy! Ano yun? Hindi. Naubo na. Kasi di ba syempre 12 days of Christmas, di ba? Mahal ko, Janet. Janet. BJ, gusto mo na BJ? Uy, pangalan ko yun. Mahal, nakabihis na ako. Sige na. Ingat lagi. Uy, mag-pray ka lagi sa biyahe ha. Mag-pray ka lagi, mag-rosary ka na ingatan ka ni Lord sa biyahe ha. Basta kami. Bait talaga. Kaya nga pinili kita eh. Kasi madasalin ka talaga. Oo naman, pray boy. Magsisimba kami mamaya para pag-pray namin yung biyahe mo. Ilang araw ka ba mawala, Mahal? 3 araw lang naman. Mahal, matagal yun kaya. Pampanga kasi kami. Tapos... Hindi ko alam, Mahal, pero baka may biyahe kaming Zamboanga at Bohol. Mahal, baka mambabae ka doon. Mahal naman, pyesa yung inaatupag ko. Baka mayroon din kaming Jensan at Davao. Ang pero layo sabi naman, ko, may ex ka sa Jensan, di ba? Tagal na nun, Mahal, wala na yun. Ito naman eh. Hindi, yung ko nga. Pag-pray kita, pag ikaw talaga... Napakamadasalin mo talaga, Mahal. Kasi yun na lang ang faith ko na lang yung nagsisecure sa akin na hindi ka nang bababae. Oo naman, promise. Saka, promise kay Lord o sumpa kay Lord. Promise, Lord. Sorry, Sabi Lord. mo, Lord, di ako mambababae. Lord, di ako mambababae. Thank you, Mahal. Basta ingat kayo ni Jinjin. Ikaw ang mag-ingat, ikaw nagmamaneho. Safe kami dito sa bahay. Okay lang, may kasama ingatan akong driver. kami ni Lord dito. Sige, bye-bye. Bye-bye, Mahal. Hello, Mars! Mars! Wala na yung asawa mo, umalis na? Mars game. Game na, yan na. Pangalan niya Charlie. Mars, ito ba yung napili ko sa 12? Yan yung pinili mo. Mars, alam mo, 12 Alam mo yata bakit? yung lucky number ko kasi bago umalis si BJ, pag-usapan kami 12. Tapos 12 days of... Oy, oo. At saka ano din to? Birthday nito. Parang 12 din yata, January 12. January 12? Oo. Buti hindi January 13, no? Para baka matapat ng Friday the 13. Ay, oo, talaga. Para lalabas si
Jason versus Freddy. Oo, kaya nga. Mars, Oh, Charlie ang pangalan nito. Charlie? Ano sabi niya? US military daw siya. Pensyonado, Mars. Eh, di masarap ang mga munay-munay Hindi, na may edad na. abs. May edad na pero. Mas okay lang, pensionado. Pensyonado. Oo, para sahod lang. Oh. Mars, game na ako. Game ka na. Paano ba mga unang getting to know? Kayo nang bahala mag-usap. Pwede. Ayan na, papasukin ko na siya sa linya natin, ha? Mars, mag-monitor ka, ha? Mag-monitor ko. Sige. Ayan na, ayan na. Ayan. Ito na yung uso Zoom na. Zoom. Ako yung moderator. Kunyari. Hi, Charlie! Hi! Oh, yeah. Oh, yeah. Hi, Charlie. Good morning here. Good afternoon there. Hi! Oh, you're the one, huh? You have... Janet? Yes, Janet? Janet, you, Charlie, right? You Yeah. handsome. Thank you, thank you. Thank you. I'm Beauty. So we're a match, right? Oh, yeah. Oh, yeah. Charlie, that's my friend Janet over there. As you promised, you'll take good care of my friend, okay? Okay. Oh, yeah. Okay. Why you're keeping like that? Oh, yeah. Mars. Mars, ba't may Sadista yan, Mars. Sadista yan. Mars, ayoko naman magkapasa-pasa pagdating ng... Talaga, ayaw ko Hindi. na pasa. Hoy, kayo muna mag-usap, ha? Sige, Mars, Kasi ba ko yung aking... Pero mag-Mars... Meron din naman akong sariling afam, kaya bye muna. Ilan nga yun sa'yo, Mars? 3 na lang sila. Okay, Mars. Sige. Ano rin to, mga connected kay Charlie. Umalis ka na. Bye, Charlie! Take good care, my friend! Oh, yeah! Oh, yeah! Charlie, you army do not anymore? Yeah! Oh, yeah! Oh, yeah! Oh, yeah. Charlie, how many, kids you? Huh? Kids? Oh, yeah! How many? Kids, no kids! No kids. What do you want from a girl? Like you! Like me? I want to oye you! Oh, You yeah! want to oye me? Yeah! I want to oye... you... I will give you money! Give me some money! I'll give you some money! You give me money? Yeah! Oh, yeah! Oh, but I don't need that. But if you love me, $1,000 a week! No. Yeah, $1,000 a week! how much is that in peso? I don't know. $1,000 in a week. That's I'm good in values education, math. 1,000 no. USD to PHP. Okay, wait for 59,000. What the pa? 59,000. Every week. Every week, $1,000. You rich guy? I have a pension. I have a property here in US military. Huh? Okay. Oh, yeah. Oh yeah. What will I do? You can dance for me? Dance? Yeah. Via Zoom? Yeah, for now. Okay. But I will bring you to America. Yes, of course. I want to go to America. But, Charlie, I have a daughter. I'm a single mom. It's okay. No problem. Really? Oh, yeah. Oh, yeah. Okay, what is your favorite music? I will dance now. You dance now, okay. Okay. Yeah. Do you want to oye me? Yeah, I want to oye you. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh! Oh, la, la. Oh, la, la. Oh, yeah. Budots. What's that? What dance is that? It's budots. Budots? Budots. Okay, I like Okay, budots. ready? Try. 1. Oh, yeah. Oh, my goodness. Oh, la, la. Ala. Oh, yeah. Do you like that? What happened? What happened? I release my energy. To you. My love for you. Oh, yeah. I love you too. Oh, Thank you for owing me. oh, yeah. Oh, yeah.
Halos araw-araw ko pong katawagan at kachat si Charlie. Lalo na pag wala si BJ. 50,000 a week ba naman? $1,000 a week? Sino hindi mapapasayaw via Zoom? Hindi ko na malayan po na fall na rin ako sa Amerikanong yun. At sabi niya, anytime ay pwede niya na akong kuhanin papuntang US. Kaya nakipaghiwalay po ako kay BJ. Oo, sa'yo naman yung bata eh. So, kinukumpirma mo nga. Ang alin? Ano ang kinukumpirma ko, BJ? Sabi ko na sa'yo, umiwas ka dyan sa kaibigan mong yan. Hindi mo pa rin ginawa o tignan mo ngayon. Masisira tayo dahil sa kaibigan mong yan. Huwag mo nga isama si Trixie dito. Mabuting totoo naman eh. Walang, ano to sinasabi mo? Kaya ako makikipaghiwalay kasi hindi na kita mahal. Lagi kang wala dito. Anong ine-expect mo? Huwag kang magsinungaling! Kasi alam ko, binigyan ka niya ng Amerikano. Ha? Sige mo, hindi ko alam. Sige, mag-imbento ka pa. Hindi ko na alam sa'yo. Saan galing yan? Alam mo, nakikinig ka sa mga chismosa, no? No? Kaya close na close kayo ni Marichu. Baka kayo na yung nagkakatuluyan. Gusto mo pang balik na rin yung sitwasyon? Balik na rin na pala, imbento kay. Dito ka kasi, huwag ka umalis ng bahay. Dito ka magtrabaho. Umaalis ka ng bahay. Kasalanan ko ba? Naghanap buhay ako para sa'yo, para sa anak natin, tapos ganito gawin mo? Oy, kasalanan ko ba kung manlamig ako, ha? So, kinukumpirma mo nga. Kinukumpirma ko na hindi na kita mahal, hindi na to mag-work, pero sa'yo na yung bata, iiwan ko sa'yo yung bata. Okay. Tapos, pag nasa Amerika ka na, kukunin mo yung anak natin? Siyempre. Sa tingin mo, ibibigay ko sa'yo? Bakit hindi? Okay, kinukumpirma mo nga! Kasi sabi ko, pupunta ka ng US. Ano bang nagawa ko sa'yo? BJ, wag ka nga pala iyak dyan. Ha? Nagdadrama ka. Pupunta ako ng US dahil sa sarili kong pagsisikap. Hindi ko kailangan ng kahit sino. Sinasabi mong karelasyon na kano. Pupunta ako doon dahil nagsikap ako, nag-apply ako. Kukunin ko yung anak ko. Makalipas po ang 2 buwan ay Oh, ba't ka nandito? Kala ko ba nakalipad ka na sa US? Mahal. Mahal? Mahal. Nandito ako para humingi ng tawad sa'yo, mahal. Kasi na-realize ko mahal kita at ikaw lang sa puso ko. Alam ko naman, mahal na mahal mo ako, diba? Tahon mo ako. BJ, patawarin mo ako sa mga nagawa ko. Mama! DJ, diyan ka lang! DJ! Bakit po? Mama! Malupapit sa nanay mo. Miss you, Mama! Pasok! Pasok! BJ, wag mo idamay yung bata. BJ, Huwag idamay. Ba't ka nandito? Ano nangyari? Nangyari, hindi. Yung agency na Agency, huwag mo kulukuhin. Alam ko na. Alin Na-scam kayo? Pati yung kaibigan mo, in-scam kayo? Kaya ka pala humingi ng tablet. Kaya pala yung mga bonus ko, wala akong walang natira. Kahit brief, hindi ako nabilhan dahil pinamigay mo doon. Alam mo, hindi ko alam. Tapos may mukha ka pang humarap dito sa bahay. Kapal naman ang mukha ko. Kung malaki sana yung kinikita mo, ha? Sana hindi ko gagawin yun. Sana hindi ako nakapag-chat sa Amerikano. Kasalanan mo. Alam mo na bago mo ako binuntis, pangarap ko magpunta sa Amerika. Binuntis mo ko. Eh di sana natupad ko yung mga pangarap ko. Kasalanan mo. Ha? Ha? Yan lang yung kaya mong gawin? Mag-drive. Tapos 3 araw, 1 linggo ka pang wala sa bahay. Tapos anong aasahan mo? Gumagawa lang ako ng paraan para may pangkain
Tapos ka na? Hindi pa ako tapos, ha? Ganda kun to? Sa'yo lang ako mapupunta? O di umalis ka na. Di naman na kita pinipigil eh. Umalis ka na. Wala kang kwentang lalaki. Mas wala kang kwenta. Wala kang kwenta, ha? Yan lang ang kaya mo? Oo! PJ, Umalis ka na. sorry na, PJ, sorry na. Umalis ka na. Nasabi ko lang yan kasi ganito. Umalis ka na! PJ, sorry po, PJ! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!